For today's video mga lalab, I'm with my daughter Aliyah. So ngayon mga lab, dahil nag-crave tayo ng avocado. So ngayon mga lab, meron ako dito mga lalab. Ayan, mga lalab. Oh. Tatlong kondensada mga lalab. Ayan, nabuksan ko na siya mga lalab. So ngayon mga lalab, ilalagay na natin dito. Ayan. Magmumukbang tayo ng avocado. Ay, favorite ko talaga itong mga lalab, promise. Itong avocado na to. Ang tagal pa niyang buksan. Ayan. So, ayan na mga lalab. Ilagay na natin dito sa plate. Lalab, favorite ko talaga itong mga lalab. Itong avocado na itong mga lalab, promise. Kanta na kanta. Kumakanta siya mga lalab, si Aliyah kumakanta. Ito yung condense. Ayan. Lagi natin mga lalab para tumamis. Ayan. Ayan na siya mga lalab. Wow. Ayan. Unang subo para sa lahat mga lalab. Mamaya na si Aliyah. Sarap. Bili natin mga lalab si Aliyah. Anak ko. Wow, sarap. Sobrang sarap mga lalab ng avocado, no? Kasi nung nakaraan, daming nagpo-post dito sa avocado mga lalab. Ito kasi sa amin, marami kaming puno mga lalab, pero wala talaga kaming tanim na avocado. Ang sarap yung mga lalab na nilagyan nung kondensada. Lalong tumamis. Alam ko mga lalab, gusto nyo rin ng avocado mga lalab. Di ba ano ngayon? Season ngayon ng avocado. Aliyah. Sobrang sarap. So, mga lalab, yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.